Sige na po. Hello po, Lola. Magandang hapon po. Ingat dito. Ito na po si Lola. Yun, tutulungan natin ngayon. Tingnan niyo yung sitwasyon niya. Nakahiga lang. Nakakawa. May tubig daw po sa baga. So may tubig yung baga ni Lola. Natanggalan na po. Nilabas namin ng February. Tapos ngayon umulit siya ulit ng ganito. Ayan si Lola. Hindi na makakain. Anong ininom niya? Tubig na lang. Tapos biskwit. Biskwit na isang. Yun na lang buong buhay kay Lola.